Hi guys, welcome to Baler. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste. Okay, now nandito na kami. Papunta kami sa Mother Falls. Ito yung baba ng Mother Falls. Ayan siya. Yee, ang ganda. Ayan, naglalakad kami ngayon sa ano po ito? Tulay? Papunta sa Mother Falls. Andiyan guys, nakikita nyo ayun! Ayun o! May tubig! Ayan. Lakad lang guys. Nakita nyo yan? Doon! May tubig doon. Ayan. Hi guys, I'm with Shawi. Pakyat kami ngayon sa Mother Falls. Ng Baler. Ng Baler. Ayun na yung baba ng falls Eto, pakyat na kami. Kasama ko si Leslie. Papunta kami na ngayon ng Mother Falls. At ayun yung mga kasama namin, naiiwan sila kasi ang tagal nila maglakad. Ha? Kami ni Leslie, kasama namin ang aming tour guide. Anong pangalan mo, te? Divine po. Divine, ang aming tour guide. So, ayan, lakad lang. Mga beshi, kaya nyo yan, ha? Go, go, go. Hi guys, habang naglalakad kami, paakyat sa Mother Falls, nakakita ako ng pineapple! Ayun o! Pineapple! At ayun siya, mahaba siya, may pineapple pa doon. Oh, diba? Nakakabaga. Wala pa ako sa wala pa kami sa kalahati. Dito pa rin kami sa umpisa, paakyat sa Mother Falls. And nakakabagod siya, puro pawis na kami. Dadaan na naman ulit tayo sa panibagong tulay at kasunod ko si Shawi, si Cristel at si si Carl. Carl, nasan ko? Ayun. Ayan. Nasa tulay po kami, naglalakad kami. Ayan na. Cross na naman tayo ng bridge. Ito ay pangatlong bridge na ngayon. Ayan. Ayan pangatlong bridge na yan. Pangatlong bridge. Ayun sila. Eto na. Pakalahati na. Ang ating nilalakad. Ayun no. Pakalahati na tayo na nilalakad guys. Yung mga kasama ko nandun sila. Ang layo nila. May mga bata kasi kaming kasama kaya ayun. Ang bagal nila maglakad. Ayun yung falls Ayun Ay, hindi pala falls. Yung baba ng falls pala. Ayun Ayun, nakikita niyo ba? Yun. Nakita kami na. Anong tawag dyan? Bolog. And I'm back guys. Tatawid na naman tayo sa mini bridge number 4. Ayan, mini bridge number 4 to. Tatawid tayo. Here. Diba? Tawid tayo sa mini bridge number 4. And I'm back. Malapit na kami. At ito na, nakikita na namin ang mini falls. Malapit na kami kami sa Mother Falls. Nandito na kami sa baba at ayun yung mini falls. I'll be back. Hi guys. After 30 to 45 minutes walk, malapit na tayo guys. Ayan na Malapit na. Ito na po kami sa Mother Falls. Joke lang. Ito na kami, papunta na kami. Malapit na kami sa Mother Falls. Ayan na.
Yun, kung saan marami nag-swimming. And this is it, guys. Nakarating na tayo sa Mother Falls. Ayun na siya. Yun! Ayan. I never wanna let you down. I never wanna let you go. Getting tired, always running around. If you wanna go, let's go. Hi guys! Okay, pauwi na kami. Hindi ko napakita sa inyo yung pag-swimming ko kasi hindi naman pwedeng pang-swimming tong phone ko. Pero pauwi na kami. Tapos na ako mag-swimming. Nabasa na ako. Ayan o, basang-basa ako. Ayan yung shower falls. Hindi ako makapagpa-picture kasi ang hirap bumaba. Baka madisgust daw ako. So ayan, trekking uli pababa. Kasi syempre, mas madali na bumaba kasi puro pababa na lang yung daan. Unlike nung pataas kami kanina. Struggle is real. Lalo na ako bataba. Ang hirap maglakad. Pero ngayon pababa na. Mas okay na kasi mabilis na lang. Puro pababa na lang kasing daan. Pero ayan o, kapag naglalakad ka, katabi mo yung, sasabay mo yung course. Ang saya lang, sarap sa pakiramdam. Hindi, ang masasabi ko lang nasa museo de Baler na tayo, guys. Okay. Di ba, Leslie? So, hindi ako na-inform na pinasuot ko to. Okay. Yan! Ngayon, okay na. Nasaan tayo ngayon? Museo de Baler. Ayun! Ang galing! Hi guys, nandito kami ngayon sa Ermita Hill kung saan aakit daw kami ng hagdanan na 100 something na hindi ko pa bilang dahil hindi ako nakikinig kanina sa aming tour guide. Ayun o, Ermita Hill. Ayun. Ermita Hill Baler. Ayan siya. Bawal magdala ng pagkain. Charot! Pamunta kami ngayon sa Arboretum of Aurora. Akit na kami ng 278 steps. Yun daw yun. Kasama kong umakyat. Ang kasama ko sa vlog. Si Leslie at Team Blagadag 2.0. Yeah. Nagsisimula na kaming umakyat. Ayan na. Umakyat na kami pa isa-isa. At ang taas na ni... Bakit na kami? Ayan na. Yung totoo. Trekking pa rin mo. Hagdanan naman ang trinek natin. Yung totoo. Oh. And we made it. Here's the crowd. Come on. Ilang steps na lang. 3. 1, 2, 3. 1,